Ito po ang escabecheng leche. Lecheng escabeche na to. Ewan ko kung masarap na po to. So, the next step. No. Next step po ay ito po. Hindi ko po alam ko yung ano. So we make it English because Tagalog it's hard for me. You know, because I used to it in English. You used Tagalog. to speak with Bisaya. Yes. Yeah, no, I'm not Bisaya. I am Nepalese. Lecheng Nepalese na yan. So, after that, you're gonna add a bit of toyo. Anong This is we English? call it Anong English? soy sauce. Toyo. Ay! Ay! Okay. Then, a bit of vinegar. Ano sa Tagalog? Shuka. Suka. Shuka. Yung pag nalalasing ka. Shuka. Then, mix it a bit. Wow! So, adobo na to. Kailangan talaga malakas yung fire para pag lumakas yung ano, masunog yung bahay, ganun. Tapos, next step is you can add a bit of tomato sauce. Tomato sauce is the most yung important. pwedeng ginagawa ng ano. Hindi nilalapit sa ano, nilalapit sa camera. Tomato sauce. Yung tomato sauce na galing sa basakan. Sa basakan, yung madaming mga germs. Wow. Lumabas na siya. Ito po yung pampa, ano. Kasi nilalagay ko po ito kasi gusto kong maging mapula yung sauce. Yung sauce lang, walang kasama yung ano. Yung ango-ango. Then, add 5 teaspoons of 5? yes. Kasi 3 lang yun. inuuna ko talaga yung ano, yung mga English. Oh my! Ang galing mo! Wait muna. Nagkakat pa siya sa kusina. Oh. May daming na. Ay, hindi. Ang galing mo. Ay, tanggalin mo sa lababo. Kasi mapiling. Bakit nahihiyo pa? Nasira. Ba't nasira? Para na siyang ano, pag nakain na to. Diyos ko, naman kung nagka-problema ko. Effect fail. Effect fail yung... Wala ba tayong ano? Yung ganito ba? Sige tayo meron. Marami ko meron. Pangit eh. Ganda yun. Nasira. Ba't ganun? Ang galing mo. Ano pala siya? Hindi, okay na yun. Hindi naman siya. Hindi mo, sarap. Hindi ka kina yung mga niya. Sopas na yun. Gusto mo maraming sabaw? Ito lang. Ang dami mga ano-ano ba eh? Anyway, kasi natapon dahil mapili ka. Init. Yan, nagkarat ka. Parang kulang pa siya sa ano. Tapos sa... Sing. Water.